Yung asawa ko, yung lakay ko nandun sa bubong kasi naayos yung tumutulo yung bubong namin guys pag umuulan kumukulog. Tigan! Saan ka? Sa taas? Hindi kita makita. Sa kabila? Yan pala. Bakit? Yan ang tumutulo? Dito. Kasi pag ito? dito malakas dito, di pumapasok yan sa gilid. Dito? O dyan, ito. Pag lumakas dito ang ulan, papunta dyan, ganyan. Kaya ganito nang Kaya pala tumutulo dun sa kusina namin. Grabe no, isang gabi bumaha. pag sobrang lakas. Pagka lalo na kung mahangin at ipalo niya yung talagang ulan na malakas, naku, hirap kami dyan sa tutulo, kaya hindi inaayos niya. Masugat ka? Bakit di ka nagwantis? Sabi ko magwantis at magsapatos ka. Hindi rin nagsapatos. Yan ang ayoko pagka gumagawa ito, walang Gawa ko ng kahit na dyan, yung tawag kahit na yung bakal lang dito. Putol. Kasi wait lang. barado ito. Sana kukuha. Wala Teka lang. barado yung putol. Maghanap tayo ng pangkayod niya daw. Pangkayod niya. Ayan. Ito. Wala naman tayong nakuhang pangkayod dito. Itong maliit na ito. Ito siguro. Ito. Saka ito. Yan. Pangkayod niya. Ay! Alis dyan! Alis! Sabi ko, alis kayo. At nandito naman tong mga asong to. Yan, ibigay natin ito. Gusto mo to? Paleta? Barado. Ayan. Kaya pala barado yan. Kaya pala tumulog din, barado pala dyan. Okay, dyan ba? Ayan. Kasi makadaan yung dito, tubig din. Ayan. Ayan na inayos na guys. At ito namang asong ito, laging nakabuntot. Ito. Kita nyo yan. Si Charm yan. Si Charm. Mabait yan, pero makulit. Bantay. Ha? Ano sabi mo? Wala, okay na. Ha? Lagyan ko ng kahoy na diretso doon, yung dulo. Pag doon kayo yung trapal na gano'n, tapos papunta ganyan. Para kasi kung lumakas ang ulan, papasok tubig dito. Oo nga. Lagyan yan itong trapal guys. O yan. Nakaprepare na yan. Yan, itong trapal. Yan ang ilalagay niya. Ang dami namang alambre dito siguro. Ito. Oo, dahan-dahan yung paa mo. Sapatos. Dito pa nagwantis. Sabi ko magwantis. Saan ka pupunta? Uy! Bakit ka pupunta sa taas? Kuha ako ng materials. Anak ng tipaklong, uy, mahulog ka. Oh my God naman. Baba! Mahulog ka dyan. Uy, mahirap dyan, masabit yung short mo. Masabit yung short. Talaga naman, gusto. Grabe ito. Mahulog ka dyan. Pumunta na siya sa top. Babak naman ano yata? Ano yan, kukulamber? Oo. Babak na pati? Paano, nababad na sa tubig, tapos na arawan. Ano ba yan? Ano yan? Bakal? Tubo lagi na. Ito na lang. Yan ang gamitin mo? Oo. Ingat ka, mahulog ka ha? Ano ba yan? Ayan. Okay. Baba na. Baba na. Oh my God. Ayan kasi
maulap guys, tapos kanina kumukulog. At parang malakas talagang ulan ang darating, kaya nakakatakot eh. First time na nangyari na doon sa baba sa kusina namin. Sa kitchen yung mismo. Kita nyo kung saan ako nagluluto guys. Tumulo ba naman na napakalakas yung yung banda sa sa may oven. Naku, nagbaha doon. Hinakot namin. Kaya natakot siya. Sabi niya ayusin ko ngayon bago dumating yung ulan. Kaya yan siya. Naku, lalabas sana kami. May bibilhin ako. Kaya lang, busy naman siya. Then sabi niya, uulan baka mamaya mabaha. Hindi mabantayan. Ayan. Guys, is June 1st. June 1st, 2020. At ito yung first day of GCQ sa buong Pilipinas. Kaya, dapat mag-ingat lalo. Pag-ibayuhin pa ang ingat. At ito naman ay, ayan, inaayos niya ang aming roof para sa ganun ay hindi tutulo. Ano yung kinukonek mo yung tubo? Tubo, dyan ko ilagay yung trapal. Para sa ganun yung trapal, yung kakabitan ng trapal. Yan ang asawa ko, paano na lang. Diyos ko, paano na buhay namin kung wala yan. Grabe yan. Kung ano-anong ginagawa guys. Lahat naman, awa ng Diyos, ang abilidad niya grabe. Hanga ako dyan. Lahat kaya niyang galawin. Kaya, Diyos ko, maawa sana ang Panginoon at matapos na rin itong bahay namin. Itong nakita nyo ngayon, hindi pa finished to guys. Pero, ito naman ay annex lang. At meron naman kaming kwartong, meron na kaming mga matutulugan. Pero ito ay inilaan namin pag umuwi ang mga relatives niya, mother niya, ganon. Meron silang tutuluyan. And then, one thing more is, si Marco, wala siyang formal na bedroom. Ang bedroom niya ay yung malapit sa CR na meron namang bed doon. Comfortable, pero napakaliit. Mga siguro, let's say, yung nagkasya lang yung bed niya. Ganun ang bedroom ni Marco. Kaya, naawa ako doon. Kaya, minsan naman ay doon sa sa living room siya natutulog kasi mas maluag, pero gusto ko meron kanya-kanya talaga kaming kwarto na nakalaan na talagang masabing bedroom. At gusto ko rin sa taas nito dahil gusto ko yung taas nito, yung 4th floor ay nakikita kasi ang view ng Panglao, view ng island, ng seashore, ganyan, yung mga boats na nagtatraverse, mapapanood mo yung mga fisherman sa gabi, yung mga lights, ganun, yung clouds, sky, ganun, yung mga sunset, sunrise, gusto kong makita. Yan ang weakness ko, yung mga views, yun ang nagpapaligaya rin minsan sa akin. Kaya sabi ng asawa ko, sige, taasan natin itong bahay. Alam niyo naman yan. Nagduduk-duk-duk-duk siya. Wala ka namang martilyo, anong dinuduk-duk mo dyan? Tingnan nyo naman siya, mag-isa siyang gumagawa. Oh my God. Oh, Boy Scout na Boy Scout. Minsan niya gumagawa yan. Minsan ay nagugulap ako guys. Katulad ng pagkabit niya ng mga walling dito sa kwarto. Talagang siya naglagay lahat yan. Tapos yung mga doors. Tapos gumawa siya pa ng pintuan na steel ang skeleton. Nagulat ako kasi in one day. Ang bilis niyang nakatapos. Grabe itong taong to. Nasipag din kasi. Pero usog. Ayan, i-connect niya raw sa tubo para sa ganun ay mag-run siya dito. Dahil dito galing yung pagka hinampas ng hangin yung rain na babagsak na ganyan, ihampas ng rain ay ma-insert siya dyan sa pupunta raw dito. Ganon. Pupunta raw dyan at kaya tumutulo daw doon sa kitchen. Sabi niya kaya pubera na niya para antimano ay mapubera at hindi kami magkatulo-tulo doon. Oh my God. Siguro pag matapos naman ito, wala na itong mga ito. Kasi hindi pa tapos. Nakita nyo yan? Kasi ito, ayan oh, hindi pa tapos to eh. Dapat mapalitan to lahat yan. Pag may awa ang Diyos at ipahintulot niya, siguro naman ay hindi niya ipagkait yan. Mga maliliit na bagay na hinihiling namin. Para sa ganun ay maalwan naman ang buhay. Gusto naman natin kasi comfort.
Kaya ginagawa ng paraan. Sana naman ay maintindihan ng Lord God at ng mga taong lalapitan para sa mga documentation nito. Ingat ka sa kamay mo, wala kang guwantes. Makalawang yan, ginagalaw mo. Tingnan mo yan, katatapos lang namin mag-live video na nagluto siya ng breakfast. Nandito naman siya ngayon. Iba naman ang ginagalaw niya. Naging ano naman siya ngayon. Naging karpintero na hindi ko maintindihan. Improvise lang to guys kasi yan nga. Hindi pa tapos na permanente itong roofing ng bahay namin. Under construction pa. Alam niyo naman naantala ang mga works namin kasi dahil dito sa mga problemang meron tayo ngayon sa pandemic. Then yung mga workers namin ay taga-bukid. Alam niyo naman. Ano talaga. May mahulog ka dyan, ha? Ha? Hindi ba nakakatakot dyan? I-spread mo na dyan. Okay. I-spread daw niya dyan para hindi na tumulo at kuberan yung kung saan dumadalo yung tubig pag umulan. Ko, grabe yung nangyari sa amin nung isang gabi. Gabi pa man din yung nangyari. Oh my God. Para maiwasan, ay gawin niya ito. Pero sa tinagal-tagal ng panahon kasi ibang direksyon ng hangin na yun noon eh. Kaya nung isang gabi lang namin na na tumulo talaga. Tagal-tagal na eh, ngayon lang nangyari yun. Ano? Saan ako dadaan yan? Paano ka dadan yan? Kailangan mo hagdan? Kailangan sana. Paano na? Ha? Kailangan sana nagdaan. Eh sana kukuha ko ang hagdan. Eh paano makadaan ba dito? Uy! Wala, doon sa bila. Saan? Doon. Hagdan? Kukuha ko? Ha? Kuha akong hagdan? Wala pa, tulog pa si Marco, no? Nandyan na, sabihan ko. O yung hagdan na, no, iabot doon. Okay, sige. Wait lang ha. Oo. Yung hagdan Baka na sa harapan ng ano. Harapan ng? Doon sa kwarto niya, doon sa ano. Oo, sige. Natulog naman si Charm. Miley, kuha tayong hagdan. Kuha akong hagdan. Pakunin natin kay Kuya. Ay, nauna na naman. Talaga naman. Marco! Hey! What is it? Oy, maawa kayo kay Papa. Ang hagdan daw, hindi na siya makababa dahil nakubera na niya ng trapal. Yung hagdan daw na yung ano, yung magaan lang. Harapan ng kwarto kanya. Saan yun? Ay, nandun daw. Go. Hey, out! You go out! Hoy. You go out. Out. Ito raw sa garahe. Andyan. See that? Okay, let's go. Kaya lagay. Doon kay Papa. Pasok mo doon sa first floor na kwarto. At doon daw sa kabilang window, pwedeng idaan yan. Yung mga walang grill. Kasi naman itong lakay ko, pag gumagawa, bigla-bigla, hindi tinatawag yung mga anak. May lalaki na yan. Ewan ko ba? Sana. Ipasok mo dyan. Hey, you! Kayong tatlo, sabi ko, hindi kayo kasali. Baba kayo. Ano may idadaan ng hagdan? Yan? Tapos idaan mo doon? Oh my God, hulog yung Ano bang way sa taas? Kuha na lang ako, nylon.
Sa taas yata. Ipulupot mo dyan. Sa taas? Sa taas pa ba? Hindi ba pwede ipasa dyan? Sa taas? Hindi pwede ipasa dyan sa taas? Walang bitana. Layo. May, paano dahil bababa siya dyan? Bababa siya nga eh. Hindi siya makababa. Malalim eh. Sa taas, tapos itapon namin? Kaya habutin nga. Ah, sige. Lagyan mo na lang Hawak ng ka. nylon. Oh my God. Ito pa ang hagdan oh. Laki oh. Mas mabigat yan. Kaya yung magaan lang ito. Aluminum. Yung nylon na yellow anak ko. Adik ka para- nylon? Ha? Adik ka nylon. Hindi ba? Para tayo. Alangan naman i-itcha mo. Itapon mo doon. Ha? Hindi pwede i-throw. Pwede bang ganun lang? Pwede ba? Ano yung tapon? Pwede? Miley, I said go out, ha? You go out. Chan? O, ikaw, Dogol. Matamaan ka dyan. You go out. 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 Kailangan i-clap mo ng 3 eh. Baba. I said baba. I said baba. I said baba. Chan? Ang tigas ng ulo. Ayun, umakyat na siya. At doon tayo sa third floor daw. Doon natin idaan. Saan dyan? Oh my God. Natrap na ang lakay ko. Kawawa, hindi natrap na siya dyan. Hindi na siya bumaba. Natrap na. Nag-ayos ng bubong. Natrap na. Taas-taas. Oh. Paano ka na? Dyan ka na matutulog. O, dyan ka na. Natrap ka na eh. Oh my God. Ang taas kasi. Sa taas pa? Oh my God, sa 4th floor pala. Wow. Ang layo. Natrap siya, guys. Lobotik. Ang taas. Nylon ang kailangan, sabi ko eh. Ayaw mo. Ang taas, oh. Maabot niya? Ihawa ka itong wood oh. Okay, go. Ay, ko sa rooftop. Kailangan niya ng... kailangan ng... saklulo, saklulo. Ang lakay ko ay natrap. Saklulo, saklulo. Natrap ang lakay ko. Oh my God! Oh, ninervyos ako sa parting yun. Ano ba ito? Nag-a-action na star ka dyan ah. Panay action mo ngayon ah. Pwede siya magkabuka na. Hindi ang taas niyan, oy. Oh. Baka madulas naman yan ah. Diyos ko kang kung ano-anong ginagawa mo mag-isa dyan. Hindi mo pa itinawag itong dalawang mong anak. Papasabi. Kahit pa tawagin paano na nalaman siya. Ayan na nga eh. Pero siya nakakyat dyan. Dito sa window. Ay, kanina? Dito. Kaso mo nga lang nakadyan naman yan ang trapal dito. Eh, alam nga namang gibain niya eh. Naikabit na niya. Yun o, doon. Diyan siya umakyat kanina. Eh, syempre, na-install na niya yan. Oh, ano yun? Yung aso yun. Op, ingat. Ayun. Ay, yes. Salamat. Oh my God. Ako'y kinakabahan sa'yo. Grabe ka. Tingnan mo yan. Baba na ako. Let us see. Pero clear dito eh. Titignan ko yung ginagawa niya dito.
Ingat ka ha, may mga pako dyan. Uy! Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Mag-ingat ka eh. Akala mo, simple yan. Ginagawa mo ha. Andun yung anak niya. Naalalayan ng anak niya. Grabe itong lakay ko. Ewan ko ba dito? Hindi natatakot dyan sa mga ginagawa na nakakatakot. Teka, baba tayo guys. Pero ang ganda ng view dito guys. Oh. Ang ganda. Very peaceful, solemn, green, and the views. Dito ako na, oh my God. Ito ang mga stress reliever ko. Yung mga ganyang view. Dito sa baba guys. What happened? Ano gagawin niya? Isabit niya dyan sa tubo? Kumukuha ng pang ano, ng tie wire. Yung mata mo, baka matamaan yan ha? Gusto? May paltik-paltik yan alambre. Walang protection yung mata mo. Ano naman ito? Para ng cliffhanger ikaw? Are you a cliffhanger? Wow, ganda. Patingin nga ng kamay mo. Head to hands. Puro kalawa. Ay, salamat na dito. Bulat na itong dalawang anak niya eh. Ano bang ginagawa na naman ni Papa? Hindi niya sinabi. Oh, wait. Ingat. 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 Yung mga tinatapakan, may mga pako. Hindi pa nagsapatos. Sabi ko nagsapatos. Oh my God. Delikado yan, oh. Okay lang ba yan? Huwag mong sabihin na akyat ka dyan? Stagnan dyan? Paano matali yung ano sa ano, yung tubo? Ginoo ko. Tali Padlok yung ka tubo man doon para di matanggal. para Tanggal kang yung tubo yan. eh. Oh, may pako, oh. You see that? May nail doon, oh. Nakita ko. Nakita. Oh. Ingat! May skeleton apakan. Oh. Wait. Oh Lord. Anak ko, bakit okay ba yung sinundalan niya ng hagdan? Tingnan mo nga balong. Ha? Okay ba yun? Kaya? Sinundalan niya ng hagdan. Okay ba yan? Wait ni Papa? Okay ba rin na? Delikado yan, oy. Ha? Ano na, yung ladder mo ba? Uy, hindi enough yan. Nasandalan ng ano, baka matumba. Bangin na dyan, oy. Cliff na dyan. Oo, bangin na dyan. Oh, Diyos ko. Maawa ka. Oh, Lord. Okay ba yan? Hindi ko alam. Ay, ito, Diyos ko. Ako'y kinakabahan sa'yo. Pagdo ka man siya, oy. Ipatid mo. Alis nga kayang tatlo. Ang kulit niyo. Tingnan ko nga. Saan ba siya? Mabuti ka. Kadlo ka man ha.
mga ito, ang kukulit, sabi ko, doon kayo sa baba. Okay ka lang? Okay lang. Ingat ha. Diyos ko, hindi kinakabahan sa'yo talaga. Nangyari kay Papa. Diyos ko. Ulan na oh. Naulanan ka na. Oh my God! Pagkagulat naman ito, Diyos ko, kakakapa ka. Umulan na siya. Wala na. About this. Ito naman oh, carbon copy ng mama. Ayan oh, parang pinagbiyak na puwit. Oh, wait, paano na? Lagay ko na ito para hindi kami. Oh, yung ano, yung pako, may pako dyan oh. Nakita mo yung pako? Kita ko kanina. Kaya ingat ka. Yung sa inyo dito sa kabila. Tingnan na. Bagol, ano yon? May kinuha ka na siyang plastic na ano. Kinain ko naman yan. May kinain na naman. Nay, kinain niya yung plastic oh. Ano? Pawis. Ayun, nakabayaran na pero ang daming hirap ng lakay ko guys. Nagpawisan na ng gusto, tagaktak ang pawis ng lakay ko. Ayun, pwede na tayo dito maglagay ng bed. Dito tayo matulog. Nagpapatawa pa rin kahit na. Ha? Meron, hindi na mabasa rito. Oo nga. Delikado eh. Pag ganun ang tira ng ano, tubig. Ng hangin, may Pagka hangin. may hangin? Oo. Oo nga, ayun ang problema eh. Kailangan kabayaran doon sa doon. Gusto, ang pawis mo. Wala pang guwantes. Tusok ang kamay mo. Naman. Ayan, ikinabit niya lahat yan sa tubo na kinonect mo dun sa wall para sa ganun yun ang hahawak yan sa trapal para pag umulan ay at least hindi na tumulo at hindi na pumunta dito sa gap ng aming ito kasi oh, yung gap na ganyan yan pumupunta at saka doon sa dulo at saka doon kaya tumulo, di ba? Ayun. At least siguro naman eh okay na. Okay na? Ang pawis mo ah. Busang lang kasi. Naubos din yung iniluto niya kaninang breakfast. Naubos sa kanyang energy. Di bale, magluto ulit tayo. Mapiga tayo nito. Napiga na ng gusto guys. Mapiga tayo nito. Ano ba, naka-workout ka na. Buti nga sa'yo eh. Ako hindi pa. Naka-workout ako mamaya. Nandyan, ikaw naka-workout ka na. Ikaw, mag-workout ka? Yes. Lagi akong sinasabihan ng mga ito mag-workout guys. Kasi mo nga lang pinaka-busy ako. Minsan eh wala nang time. Yan. Hindi na nagagawa. At pinapagalitan ako pero napalusot daw. Anong gusto niya? Hindi na ako matulog. Mag-workout na lang ako. Palusot? Marami ka. Ay. Tingnan mo yung inaapakan ni Papa. Uy, ginoo ko. Ano? Oh, yung hagdan. Okay ba pagkalagay ng hagdan? Diyos ko.
yung hagdan. Uy, yung hagdan, dyan, tingnan mo. Tingnan mo dyan. Dumilim na dito. Ano nang nangyari dito? Nakuberan na niya. Wala dito. Nakuberan na guys. Ako, ang pagkalagay ng hagdan. Eh dyan sa dulo yan guys, pang-pang na yan. Kaya ako kinakabahan. Oh my God. Ano yan? Ang kukulit oh. Ang kukulit niyo pag nahulog kayo dyan? Gusto niyo mahulog kayo dyan? Ha?